bata, kumusta kayo ngayon? Nawa lahat kayo ay masaya. Magandang umaga mga bata. Handa na ba kayong matuto at makinig sa ating aralin para sa araw na ito? Bago tayo dumako sa ating aralin, tayo muna'y manalangin. Paano ba tayo mananalangin? Ipagdikit ang kamay, iyok ang mga ulo at ating kausapin ang ating Panginoon. Maraming salamat na kami ay matututo at makikibahagi sa aming aralin. Sabayan niyo po kami sa pagpapatuloy ng aming aralin. Maraming salamat po. Amen. Ngayon, ang ating pag-aaralan ay ang mga Filipino. Gusto niyo bang malaman ang Filipino, mga bata? Bago natin ang mga Filipino, tayo muna'y umawit. Sabayan niyo ako, ha? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ang alpabetong Pilipino, madaling bigkasin, sabayan niyo ako. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, P, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Yehey! Magaling mga bata! Ngayon, ating isa-isahin ang alpabetong Pilipino. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, at ang huli ay ang Z. Napansin niyo ba mga bata? Sila ay mas marami kesa sa English alphabet dahil nadagdag ang titik N at NG. Ano ang hawak na larawan ni Ana? Tingnan mabuti mga bata. Ano ang hawak na larawan ni Ana? Ito po ay atis. Ito po ay maaaring magsimula sa titik na capital A at maliit na A. Pag sinabing capital, mga bata, ang ibig sabihin ito ay nagsisimula sa malaking titik. At pag sinabing maliit na titik, ito ay ang inyong mas kilalang tawag na si Baby A. Diba pag nagsusulat kayo, nandyan si Mommy A at si Baby A. Mga bata, ang titik A ay kabilang sa alpabetong Pilipino. Ito ay binubuo ng mga titik. Ang alpabetong Pilipino ay binubuo ng mga titik. Katulad ng mga binigkas natin kanina, ang titik A hanggang titik Z. Ano ba ang alpabeto? Ang alpabeto ang serye ng mga titik. Pag sinabing serye, mga bata, ang ibig sabihin ay ang pagkakasunod-sunod ng mga titik. Hindi pwedeng mauuna si Z kesa kay A. Dapat ay magkakasunod-sunod ang mga ito. Mag-uumpisa tayo lagi sa titik A.
Ang alpabetong Pilipino ay binubuo ng mga 28 titik at binibigkas sa tunog Ingles maliban sa enye. Pag sinabing 28 mga bata, ang ibig sabihin nun ay 28. At binibigkas sa tunog Ingles maliban sa enye. Diba, ang English alphabet at ang alpabetong Pilipino ay parehas lang ang kanilang tunog at ang ating pagbigkas? Ang A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, at Z ang ating alpabetong Pilipino. Ang 8 dagdag na titik ay ang titik C, F, J, N, Q, V, X, at ang huli ay ang titik D. Lahat sila ay 8. Bakit ba sila tinawag na dagdag? Dahil sila ay mga hiram na titik. Halimbawa ng mga larawan na nagsisimula sa alpabetong Pilipino. Iisa-isahin natin ang mga larawan. Ano ba ang nakikita ninyo sa unang larawan? Tama, ito ay aso. At ang aso ay nagsisimula sa titik A. Magaling mga bata, ang sunod na larawan ay isang bulaklak. At ang bulaklak ay nagsisimula sa titik B. Tignan ang huling larawan, makikita ang batang lalaki na nagngangalang Carl. At ang pangalan ni Carl ay nagsisimula sa titik C. Sumunod na larawan, tignan ang nasa larawan, ito ay isang damit. At ang damit ay nagsisimula sa titik D. Ang sumunod na larawan ay isang elepante. At ang elepante ay nagsisimula sa titik E. Magaling mga bata. Ang huling larawan na makikita natin ay isang batang babae na nagngangalang Feli. At ang Feli ay nagsisimula sa titik F. Magaling mga bata. Ang sumunod na larawan ay isang gansa. At ang gansa ay nagsisimula sa titik G. Ang sumunod na larawan ay isang halaman. Ang halaman ay nagsisimula sa titik H. At ang huling larawan ay isang isda. Ang isda ay nagsisimula sa titik I. Magaling mga bata. Ang sumunod na larawan ay isang batang lalaki. Ano kaya ang pangalan ng batang lalaki? Siya ay si June. At ang June ay nagsisimula sa titik J. Ang sumunod ay isang kabayo. Ang kabayo ay nagsisimula sa titik K. At ang huli ay ang lapis na ginagamit nyo sa paaralan. Ang lapis ay nagsisimula sa titik L. Ang sumunod na larawan ay isang mangga. Ang mangga ay nagsisimula sa titik M. Ano naman ang sumunod na larawan? Ito ay niyog. Ang niyog ay nagsisimula sa titik N. At ang huli ay isa na namang batang babae, ang kanyang pangalan ay Ninya. Tingnan mabuti ang pangalan ni Ninya. Ito ay may titik Enye. Ang Enye ay iba sa N dahil ito ay may disenyo sa taas. Ang sumunod na larawan ay ngipin. Ang simulang titik ng ngipin ay NG, pinagsamang titik N at G. Yun ang tinatawag nating NG. Ang sumunod ay isang orasan. Ang orasan ay nagsisimula sa titik O. At ang huling larawan ay isang papaya. Ang papaya ay nagsisimula sa titik P. Kumakain ba kayo ng papaya, mga bata?
Ang sumunod na larawan ay si Quezon. Ang apelido ni Quezon ay nagsisimula sa titik Q. Ang sumunod ay isang rosas. Ang rosas ay nagsisimula sa titik R. At ang huling larawan ay ang sapatos. Ang sapatos ay nagsisimula sa titik S. Ang sumunod ay ang takip. Pag sinabing takip, ito ay nagsisimula sa titik T. Ang sumunod ay ubas. Ang ubas ay nagsisimula sa titik U. At ang huling larawan ay ang vinta. Ang vinta ay nagsisimula sa titik V. Ang sumunod ay ang watawat. Ang watawat ay nagsisimula sa titik W. Ang sumunod ay ang X-ray at ang X-ray ay nagsisimula sa titik X. At ang huling larawan ay isang yate. Ang yate ay nagsisimula sa titik Y. At ang pinakahuli sa alpabetong Pilipino, mga bata, ay zebra at ito ay nagsisimula sa titik T. Magaling mga bata. At para sa inyong takdang aralin, sagutin ang payna 18 hanggang 26 sa inyong aklat sa Pilipino. Naway natuto kayong mabuti sa araw na ito. Bago nating tapusin ang ating aralin, gusto ko munang balikan natin ang alpabetong Pilipino. Isa-isahin nga natin. Nandyan ang titik A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, at Z. Ngayon, alam ko na madali ninyong masasagutan ang inyong takdang aralin sa inyong aklat. Maraming salamat sa inyong pakikinig mga bata. Naway marami kayong natutunan sa ating aralin sa araw na ito. Hanggang sa muli. Paalam!